Welcome back to my channel. Nandito kami sa chalet namin guys. At ako yung mag-prepare ng tea. Bili, te pa? Ma bellina. Ha? Bili na? Posso dire piano. Mia figlia è uno di questi terribili. Mi dà una sciacquatina anche alle tazze perché sono ancora da quando venne Gina. Mi dà sciacquatina. See? Paolo, questo non funziona? Non funziona. No, questo è sì. Che è quella? Ah, questo. È spento. Questa per essere. Sono un po' nella pila. Daming trabaho ng asawa ko. Andito kasi yung ano niya. Officina. Sa lupa niya. Yan, puno lang yan dyan. Saan kaya nagpunta yun? Prepare ako ng tea. Nag-walking kasi ako guys, kaya nagpunta na lang. Dumiretso na lang din ako dito sa aming chalet. Mga ano yata, mga 5 kilometers away from our home. Dove sei, Paolo? Sei sopra? No, ancora non è pronta, eh. Nasa taas pala siya kasi inaano niya yung container na malalaki. Yan ang place. Yan, dyan ang bahay namin. Doon, sa baba. Dyan, yan yung place. Ciao! Naka-uniform yan. Pag naglalaboro. Wala namang ibang mapupuntahan kung di dito lang sa lupa niya. Kaya yan. Madami din naman kasing mga kagamitan dito. Kaya kung gusto naman niya maggawa-gawa ng kahit ano-ano. Kaya meron siya lahat ng mga kagamitan niya dito. Basyetto. Ang basyetta me. Walang linis ang ano namin, chalet. Kasi napunta lang kami dito pag summer. Dito talaga kami natutulog. And while naghihintay tayo na mag-boiled yung water natin, i-prepare muna natin yung glass. Wala kasi kaming tasa dito, may isa lang. It's tea time! Green tea! Magti-tea kami guys, magti-tea. Nagutom sa kakalakad kaya ayan, pero Paolo. Mag green tea. Nilagyan ng lemon.
Meron tayong biscuit. Biscuits or biscuits. Cash lang na bapod ay ka-over bapod sa cash lang. Nandito kami ngayon guys sa sa chalet. Naglakad ako. Tapos nabutan ko si Habi. Sabi niya magtitid daw kami. Kasi pinadala ko na siya ng dalawang booste na green tea. Dalawang pouch ba yun? Basta yun na yun. Tea tayo guys. Maya uwi na kami mga alas 6. Uuwi din kami mga alas 6. Dalawang araw din ako nakakulong lang sa bahay, na ako lumabas ngayon lang. Okay, naglakad, dumiretso dito sa chalet namin. Quando ci vuole vieni su, un'ora. Go, non lo so. Un'ora e 15 minuti? Ci vuole sì, un'ora e 20. Sì, e poi io ho camminato così, a modo mio. Non è... Insomma sono 5 chilometri, bisogna camminare. Sabi ni Habi, ilang hours daw yung papunta dito. Mga siguro, pag nilakad mo kasi 5 kilometers, 1 hour and 15 minutes. Depende kung ano talaga yung lakad mo, madalian. Ako hindi naman kasi madalian yung lakad ko. May pagpa-tiktok pa sa daan. Ho fatto anche il TikTok nella strada. Sì. E perché lo che non sono arrivata subito. Poi mi sono anche fermata lì nelle scale a fare TikTok. Tapos nung pababa na ako. No, non c'è nessuno. Sa stairs namin nag-TikTok. Ay nako. Tapos pumasok ulit ng bahay, uminom kasi nauhaw sa kaka-TikTok doon sa hagdanan. Malaki din ang buhat namin ng asawa ko pero napakabait nito. Walang problema na binibigay sa akin. Ieri è acceso anche il fuoco, ma oggi non c'era bisogno. Ang sarang bel sole. Kapon daw kasi inano niya yung fireplace namin dito. Inano din nilagyan daw niya ng nag-attende daw siya ng fuoco. Ang fire burning daw siya. Oh no. Pero ngayon hindi niya inano. Dopo. Ganito lang ang buhay abroad. Tapos wala akong part-time today kasi yung kapatid ng asawa ko, yung anak niya may iba daw ang nararamdaman kaya sabi daw ng doktor mag-remain daw muna siya sa bahay. Kasi parang masakit daw yung lalamunan ng anak niya kaya sabi niya hindi na lang daw muna ako pupunta doon. Pina-assist ko kasi siya. Pinsan ng asawa ko.
Kayo guys, kumusta? Dito sa Italia? Ano lang yung routine namin sa ngayon. Kasi lockdown kami. Hindi na masyadong maano dito sa amin kasi nasa probinsya naman kami guys. Pero syempre, double ingat din kahit paano. Kaya kung saan lupalop ng mundo man tayo, double ingat po talaga kasi may dahil nga sa virus. Maya mga alas 6, uuwi na rin kami at lah, baka mamaya uubuhin ako nito. Uuwi na rin kami kasi magpe-prepare na rin ng dinner sa baba, dun sa bahay namin.